Tara, andito na tayo sa labas ng gate. Ayun yung mga certificate. Yan, pasok na tayo. Yan. Pagpasok na pagpasok natin, may kita natin yung bisil, yung guardhouse na tinatawag. Siyempre, pag hindi ka kakilala rito, hindi ka papasukin. Ang unang-unang gagawin natin, pagpasok na pagpasok ko, ang unang-unang gagawin ko, pupunta ako sa guard siyempre, at babatiin ko siya. Pero, yan, pagbilati ko siya, ito, ang kasunod, ito mga chigo. Yung mga drinks, kung nauuhaw ka, yan, may mga drinks dito. Tapos, kape, tapos tubig. Ayun yung unang-unang nakikita mo sa bungad. Tapos dito may CR, ayun, CR yun. Tapos, yung building na yan, yung mga ano, dyan nag-assemble ng mga makina. Tara, silipin natin. Pasensya nyo na kung magalaw yung ano, camera kasi bawal dito. Pipitikan ko lang para sa inyo, para at least kung nagbabalak ang pumunta rito sa Korea, eh may idea ka na. Ito yung mga klase ng mga, isa ito sa mga klase ng mga trabaho rito sa Korea, assemble ng mga makina. Tara. Oo. Ayan pala mga chinggo yung ano, building na yan. Dyan nilalagay yung mga masiselang materyales. Yung mga masiselang materyales, yung mga mamahalin, dyan nilalagay kasi nga para protection na rin, hindi mawala. Kasi siyempre, pag nawala yun, baka paubunuhan pa nila sa mga nagtatrabaho rito. Kaya safety na rin para sa amin at saka sa kumpanya. Tara, papasok na tayo sa building 1 para makita nyo yung ano, yung ginagawa namin. Ito, yung building 1. Yan, tingnan yung forklift, yung gano'ng kalaki. Malaki yan. Ito yung mga bulb na ano namin, ginagawa namin. Dito yung stack yung mga bulb. Yun, tapos yung mga tornilyo. Mga tornilyo yan. Yan na, yung mga makina na. Ito yung inassemble namin nung nakaraan na yun. Ika, tingnan nyo. Ang trabaho namin kasi rito, insulation. Yung mga pipe, yung mga tubo na dinadaanan ng langis, yan, nilalagyan namin ng mga insulate. Nag-insulate kami doon sa mga pipe na yon para, kasi mainit yung langis dyan eh. Pagdating sa barko, pag nag-open yan, mainit yan. Ngayon, para hindi sila mapaso, makapagtrabaho sila ng maayos, yan, nilalagyan ng insulation yan. Yan, nakikita niyo yung mga pipe na yan, yung mga silver na yan, yan yung ginagawa namin. Yan. Ito, tapos na to, for deliver na to eh. Tatakpan pa yan, ibabalot pa yan bago ilagay sa 10-wheeler. Ito yung ginawa namin nung nakaraan linggo. Tingnan nyo. Madaling tingnan pero mahirap to mga chinggo. Kinakailan, skill ka rito. Yan. Kaya nga pala mga chinggo, mga trabaho rito sa Korea, baka akala nyo madadali ah. 90% dito mahihirap. Talagang 3D yung tinatawag nila, minsan pa 4D. Kaya dapat pagpupunta ka sa Korea, sanay ka. Sanay ka sa hirap. Ang yan, yung forklift na yan, ang nagdadrive dyan, Kuriko, hindi yung pinapadrive sa mga foreigner. Kasi marami rin mga foreigner dito. Tara, punta tayo sa building to para makita nyo. So, para sa mga, kung may mga kamag-anak kayo na kung mag-abroad nila sa Korea, pakishare to para makita nila, magkaroon silang idea para at least kahit pa paano may alam na sila.
kahit na lang nakita nila, at least malaking bagay ito sa kanila, di ba? I-share natin to mga kachinggo. Yan, tingnan mo kung gano'ng kalalaki yung makin ang ginagawa namin dito, yan. Ang lalaki, no? Yan. Yan naman, yung makina na yan, ayun yung pinapasukan ng tubig dagat. Tapos yung tubig dagat, pinipilter yan para maging ano nila, inumin, pampaligo, yan, dyan yung dumadaan, yan. Yan, sa barko rin yan, kaya malalaki yung tubo na yan. Isa pa rin ito yung ginawa namin, mga singgo, kahapon. Ito. Yan. Finished product na yan, ibabalot na yan, tapos for deliver na rin yan. Baka next week, ano na yan, i-deliver kasi i-QC pa yan, kung ano eh, approved sa QC, okay na yan, i-deliver na yan. Tara, dito tayo. Yan, ito. Ito yung ginagawa namin ngayon. Ito yung ginagawa namin ngayon, mga singgo. Pati ilalim yan, ha? Ibabaw ilalim yan, singgo. Yan. Pag sa ilalim, nilalagay nyo ng ano. Patungan, yan. Sa ilalim rin kami gumagawa, yan. Pinopom yan lahat. Tara. Samahan nyo ako. Ito yung building to, ha, mga singgo. Yan, tingnan nyo. Yan, yung ginagawa namin nyo ito. Tara pala, iba-ibang ano rito, ha. Yung sistema ng trabaho rito, mga singgo. Team by team. Maganda sistema nila, hindi nagkakagulo. Lahat talaga nagtatrabaho. Kasi, yung sa electrical lang yan. Hindi yan nagtatrabaho ng iba. Kami, sa insulation lang. Hindi kami nagtatrabaho ng iba, yung iba nag-assemble, iba nagpipintura. Ganun dito, singko sa Korea, talagang ano sila, ang ganda ng sistema nila. Kaya yung ano, yung team dito, hindi ka pwedeng tama dito. Kailangan talaga kikilos ka. Siyempre, isang team kayo eh. Pag ang isa hindi kumilos dyan, lahat kayo apektado, singko. Kaya kahit na yung amo niyo umalis, talaga magtatrabaho kayo. Disiplina na rin yun. Sa atin, di ba, kahit na wala yung amo, tatrabaho talaga tayo. Pakita natin sa kanila na masipag tayo. Ganun lang. Tara, punta tayo sa building 3 para makita nyo. Tsaka pala, mga singgo, ayun yung mga polishing na yan, ayun yung mga welding machine dito. Lahat ng sulok dito, halos lahat siguro, mga 30 pirasong mga nagkalat dito yung ganyan. Kasi nga, weldingan dito eh. Kung magaling ka sa welding, siguro malamang-lamang makapunta ka rito sa Korea. Kaya ako nagbabala kayo magpunta rito sa Korea, prioritize yung ano, mag-welding para marunong kayo. At least madali kayong maselig kasi selection dito eh. At saka siyempre, swerte, at saka kinakailangan mag-pray tayo na ibigay sa atin ang gusto natin para sa ating mga pangarap. Ito mga singgo, gagawin namin to sa next week. Yan, so sa isa, ganyan muna siya. Yan. Kasi wala pa, hindi pa namin ito ginagawa. Wala pang mga installation yan. Yan. Yan, kita nyo. Yan. Kasi tinitest pa ito nila, QC test. Kung may singaw. Yan, yun yung QC test. Pag may singaw yan, naku, i-repair yan. Titingnan pa yun ng mga taga-QC kung papasa sa kanila. Ngayon, pag pumasa sa kanila, aalisin na yung may oil sa loob yan eh. Pag okay na, naalis na yung oil sa loob yan ah. Saka na kami sa trabaho. Salamat, singko, sa pagsama nyo ah. Sana maging inspiration sa inyo to. Kung hindi man sa inyo, sa mga kamag-anak nyo na nagbabalang dito sa Korea, sana mapanood nila to.
At sana paki-like and share para dumami tayo. Salamat.